post ko. So ang gagawin ko, tanggalin na natin to. Katapos palalam. Gabi. Yung sibuyas. Tsaka yung kamatis. Isang pa. Cover na natin. Palalambutin. Tanggalin na natin. Ano natin? Ang labanos sa sili. Ang gagawin natin. Ating bok choy. Okay, luto na to. Labanos. Deep post ko. So ang gagawin ko, tanggalin na natin to. Katapos palalam. Gabi. Yung sibuyas. Tsaka yung kamatis. Isang pa. Cover na natin. Palalambutin. Tanggalin na natin. Ano natin? Ang labanos sa sili. Ang gagawin natin. Ating bok choy. Okay, luto na to. Labanos. Deep